Baliktarin ata. Ito pwede siya, oh. Tanggalin mo. Ayan po mga kaparing Jason. Yun, magandang tanghali po. At pupunta nga kami ni Ami doon sa, sabi kasi doon sa butika ng buwan doon sa Capuerte nung pumunta kami. Erika. Pumunta raw kami dyan sa mini hospital dito sa amin kasi mayroon daw yan. Kasi yung mini hospital dito ay ano, yung public, ay ano, government doon, no? Oh, government. At nung nakaraan, pumunta na ako doon ng isang araw. Sabi nung doktor mayroon daw, pero dalhin yung resita, tapos dapat kasama siya. Sobrang Tapos malakas ang ulan kasi. may pipilapan lang para makatipid-tipid. Kasi grabe na talaga yung ano, yung gastos sa gamot niya. Kailangan na kumbaga kung may malalapitan na mga libre-libre, puntahan natin, subukan. Wala namang mawawala na sumubok. Pati yung face mask, itatry ko kung makaano ng face mask. Kasi ano lang to eh. Kasi talagang tumatagos. Na-order ko lang sa sa Orange app ito. Sa Shopee ganyan. Try natin. Patiwanan muna namin yung anak namin dito. Kasi di kami makaalis-alis. Gawa nga ng yung van sira. Umuulan. Buti nga minto na. Laging dyan nga bahana. Bahana na naman. Ayun. Papunta kami ni Ami. Try ko kung pwedeng mag-vlog doon sa kung pwedeng mag-vlog doon sa mini hospital. Magbablog ako, pero kung bawal, pero alam ko pag ganyan kasi bawal yan. Siyempre, nasa ano kasi. Try pa lang natin. Ayan po, tara let's go. Ayan po, at dito na kami sa bahay. Hello. Ayan. Ayan. Ito yung mga, ang dami nung nahingi natin. Hindi nahingi, binigay na talaga nila. Nagtanong tayo. Kala ko. Ito kasi sabi nung medyo wala naman masyadong emergency. Kaya nagbigay. Pero di dapat sila magbibigay kasi pag emergency lang, pero sabi medyo okay naman yung stock nila at wala masyadong emergency. Kaya binigyan tayong dalawa. Tapos pag naubos na, pwede naman bumalik doon. Tapos ito yung, di ba, kasi nakahingi tayo 5 piece sa 13 peraso. 5 lang yung binigay sa atin nung nasa Erika. Binigay na nila lahat. Isang box, grabe. Isang box na yung binigay nila. Tapos yun nga, nagbaka sakali kami ng face mask din. Binigyan din kami isang box. Isang box din. Kasi ito tumatagos yung ito mas to. Maganda. Sobrang grabe talaga, grabe. Time check natin 3:04. Magkano na to pag binili? Tsaka ito. Yung isang piraso nito nasa 200. 200. Kulang 200 dati o 200? Ako na magdala. Yan. At di na ako nakapag-vlog doon kasi mga health worker kasi bawal talaga. Nasa naman yun nila. Ay yung sige. Pumaya na lang. Nakapiminos na Pinausad ko may hospital. Bibi. Ilan na tayo lalagay ko sa ref. Magkano yung isang linggo nito? Dito ka muna. Pag bumibili ko niyan, pang isang lingguhan na. Yung kunin mo yung yung maliit dyan. Ito kasi yun dun sa resita namin ay lang siya, 500 ml yung sa resita namin. Pag yung yung 500 ml, kunin mo yung maliit ma. Kaya kunin mo nga. Kunin mo. Yung 500 ml, isa nung panghalo. Ito binigay sa amin 1,000 ml na kada dalawa. Bali itong isang piraso na to kasi 1,000 ml pang 4 na araw na to ni Ami. 4 na araw. Yung biron mo yung yung 500 ml na yung magkano yun. Kaya medyo nakatipid-tipid na. Dalawa. 8 araw na to.
Pag alimbawa ubos na to, ito na lang yung babalikan namin dyan sa mini hospital. Kaya nakakatipid-tipid din kami. Nakatipid na talaga, hindi lang nakakatipid-tipid. Napakamahal nito pag binili. Dami oh. Daming laman. Salamat, thanks God. Makakabawas-bawas na sa ano. At yung nag-iisip ko na binabadgetan. Ito po yan oh. 500. Saan na yun? Akong halo. Nabukas na. Huwag na naman natin buksan to. Kasi para din mabuksan. Mayroon pa naman dyan. Ito po yung ano. Ito po yung pus na. Ito na talaga bubuksan. Sigurado ka? Pati sa bag mo? Ay, yung... Ito, yung dito. Sa akin na. Ito yung 500 ml. Pag... Siguro. Kaya na ka, di Akin na. Yan ang gagamitin. Yan muna gagamitin. Bubuksan mo na rin ito eh. Ito. Pero ito magkasukat din ito ng ano. Pag 500 ml, ito yung 500. Isang piraso nito. Isang piraso. Eh kaso binigay sa amin 1,000 ml kaya dalawa. Ito naman ano 500 ml ano isang araw tong ginagamit ni Ami. Umaga tsaka gabi. Umaga tsaka gabi. Siguro makumbuksan natin ito pag ganyan na lang kaya para ha? Dito talaga. Kaya grabe, nakatipid-tipid. Napakamahal nito. Ito, napakamahal. Basta isang linggo ni amin ito, 1,000 plus. Itong pares-pares na to. Sa isang linggong gagamitin niya. Basta 1,000 plus, kulang-kulang 2,000. Ito, grabe. Oh. Ang dami. Tapos ito pa. Ito pa talaga. Isang box yung binigay. 50 Oh. pesos. 50 pesos. In 95. Kasi yung ano kasi tagos talaga yung amoy. Ibawal sa kanya yung ano. Bawal sa kanya yung puso. Tumatagos talaga. Ano Amoy. Kaya sabi dun sa ano, nagsabi ko dun sa mini hospital na kung pwede kami ano. Sabi ko nga, bibili ka ako ng ano, in 95 ka ako na mask. Tapos sabi nung ano, nung staff doon sa kanong doktor, hindi naman kami nagbebenta. Bibigay lang namin yan, sabi na. Bigay lang. Kala ko ilang piraso lang. Injection pa pala. Wala na. Nandito na ito. Nakakalimutan. Kasi Wala sa ibang ano. yung injection, dapat nagtanong pala tayo kung saan sa bato. Mahal po naman yun. Yung injection pala, dapat isang gamit, tapon na. Kasi pwedeng makontamina. Hindi namin, contaminate. Pwedeng makontaminate. Kasi yung hindi namin alam na ganun pala. Lahat pa papalit-palit. Tipid na to. Nakatipid na to. Marami na. Ay, stocks na. Ito na. Isang box. 50 pieces. Straws. Meron pa naman natitira. Saka isa pang malaki nito, no? Saka ito na. Ilang piraso to? 25 isang box ko. 1, Lima 2, yan. 3, 4, 5. 5, 10, 25. Sakto yung Tuloy ba to? Ito yung dating binibili natin. Ito yun eh. Pwede naman yun inahin. Ito na. Unahin. Ito na, buksan natin. Ito yung binibili ko eh. Ay ba rin? Grabe, nakatipid na. Magkano na to?
Ito 100 plus. Basta pinam sa resita, ay sa resibo. Basta may, di ko alam kung alin yung tag 200 dito eh. Baka ito. Baka dito. Good na. Ano dito? Isalak ko na. Ngayon, maraming salamat sa ano. Sa local government natin. Oo. Kasi sobrang ano talaga. Ang bibilin mo talaga to nasa lagpas libo ng aabutin. Oo, libo talaga to. Yun. At syempre, pasensya na po kung hindi na gano'n lang ako kasi alam ko, Bibi, hinaan mo nga, Bibi. may mag-aano sa atin na ano kayo, nakasampay sa challenge tapos nangyahimigay ng ano. I-tax din natin to. Kumbaga, yung hanggat kayang may mahingan ng ano sa government, lalo pag sa medical issues na kasi mga medical ano, pwede tayong lumapit. Huwag tayong mahihiyang lumapit. Kasi yung halimbawa, yung eto, kung bibilhin natin sa labas, magastos din. Pero pag hanggat may mahihingan tayo, parang pera din na ibibili natin ng mga ano sa labas. Is, siyempre, magkakaroon, pwedeng ibayad ng kuryente, ganyan. Kaya hanggat maaari, try muna natin lumapit sa mga ano natin, sa pwedeng lapitan, mahingian ng ano, mahingian ng tulong. Nung ano pa ako sa kanya, nagkukulit na lumapit sa mga ganyan. Kasi para yung, alimbawa, Bebe, hinaan mga kanti, bebe. yung ibibili namin nito, i-budget na namin sa pamasahe na naman pabalik. Kasi magkano na to? Talagang tipid na to ng gusto. Hindi na mabili. Hindi na mabili. Kasi balak ko na sanang bumili. Bibili na sana ako kasi ayaw ko nga maistakan kasi pag sabi ng doktor na bawal makaligtaan. Nung mga nakaraang araw, lalo na magpipista, na ano, nalipasan siya. Tapos ang pagbiyahe namin, nalipasan. Alos dalawang araw ata, nalipasan ka nung bumiyahe tayo. Kaya nung narinig ko dun sa doktor ngayon na pagpamanila namin sinikap, bawal siyang malipasan ng isang beses. Kaya natakot ako kasi pwedeng bumalik eh. Para sa akin gusto ko na pag gumaling na din na bumalik. Kasi napakahirap talaga, nararamdaman ko yung ano, yung hirap sa bulsa. Isang litro na to. Kasi dapat lagi itong naka-freezer. Medyo mahirap kasi yung ano. Pinapalamig. Anak natin maliit pa. Tapos yung alaga ko, 6 years old pa. Tapos si Papa, na medyo mahirap sa ano. Nasa magkano kaya ito pag binili? Try mo nga mo. Kasi bubuksan na rin yan. Pero yung kadang bukas para kumaano. Kasi yung ano, tapon mo na yun. Tayo bumili sa taas. Pag ginamit na yan, di na rin pwedeng iulit. Tapon na rin yan. Kung saglit lang ginamit, di. Ganyan na. Pag medical pa. Diba? Ay, masakit sa ilong. Ha? May bakal? Baliktadin mo. Hindi ko rin balik. Hindi pa ito pwede. Maligsin masyado. Try ko nga. Lah, sumabit ko eh. Hindi masakit dito oh. Kasi pwedeng madaganan pa ito eh. Baliktadin ata. Ito pwede siya oh. Tanggalin mo kasi yung ano. Hindi, ito yan sa ilong yan. Kaya ang alam ko nga sa ilong. Pero kung kailangan para dito mama, baliktarin mo. Ano ka rin? Is yan na lang sa baba, di ba? Ano? Hindi ka masakit siya. Wait lang, masakit talaga ito. Tumatama. Siguro mga ilang days pa siguro. Yung gamitin ko muna yung surgical mask. Hindi naman ah. Ito, yung masakit to. Nakikita mo ito. Hindi, wala ka Yung, eh. hindi, yung ano kasi yan eh. Ito, medyo maga pa. Kaya tumatama. Ayan o, ito o. Ito o, masakit. Ako pala pwedeng gumamit ito. Kasi wala mong sakit. Pwede,
Oo. Ay, naku. Ibinubo ka. Hindi nga. Hmm. Hindi nga. Hmm. Wait lang. Para- Bukod pa konti. Ito, no? Hindi nga ulit. Yan. Ito. Ano? Ganyan yung hilahin. Hmm. Ito ang hilahin mo. Hmm. Ito. Hmm. Ito. Yan. Ako ang hawak. Ganun pa din. Hindi. Medyo okay. Di ba? Hmm. Kasi, Maganda yan kasi ikaw ang nakakaramdam. bulas ako. Tingnan. Ang laki na? Hindi ako komportable. Siguro sa ngayon lang. Ayusin pa na. Siguro may surgical mask pa ako dyan. Alin? Naubos na yun. Yun pa rin? Hindi, may isa pa ako dyan. Uubusin ko muna siguro para ilang araw. Medyo hupa pa yan. Tapos ito na ang gagamitin ko. Ayan. Nakatipid. Sa sa box. Nakatipid talaga. Kaya, Sobrang tipid. maaga din, maganda din pala maglakad-lakad din yun. Kaya yung sa Manila kasi medyo tayo, hindi ko alam kung saan pwede lumapit eh. Siyempre, dito tayo kasi dito tayo butante. Bilang araw na rin to. Lagay ko muna sa ref. 8, siyam, may isa pang ganito. 13 days. 2 days, 4 days, Ay, hindi. 5 days. 7 days. 7 days. Yun. At ayun, hanggang dito na lang ang vlog na to. At syempre maraming salamat po talaga at nakakuha kami nito. Ayan. Bye-bye. Para Takpan mo na, me.